Hello and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng binagoongang tilapia with gata. And here are the following ingredients. Ang ating first step, pagkatapos nating malinis yung tilapia, gugupitin nyo lang yung mga palikpik o yung fins at hihiwaan natin lightly ng dalawa on both sides. At lalagyan na natin to ng asin. Titimplahan natin. Pati yung loob sa tiyan, lalagyan din natin ng asin. At isa-set aside lang natin to. Ang ating first step, mag-preheat lang tayo ng oil dito sa ating pan para sa pag-deep fry. At ipiprito na natin yung na-prepare nating tilapia. Tatakpan ko lang para hindi matalsik. Piprito natin to hanggang maging golden brown. Ayan, crispy at golden brown na ang ating tilapia. Pwede na natin tong hanguin. Kunin lang natin to at transfer natin sa plate with the paper towel para lang ma-absorb yung excess oil. At isa-set aside muna natin to. Ang ating next step, dito sa ating pan, preheat na ako ng oil at igigisa natin yung ating onion. At isasama ko na rin yung ginger. Pang-alis lang ito ng lansa. And continue lang natin ang paggisa hanggang maging malambot na yung ating onion. Ayan, malambot na yung ating onion at isasama ko na yung 4 cloves ng garlic. Igigisa lang natin to hanggang sa lumabas yung aroma ng ating garlic. And ready na rin yung ating garlic. Ilalagay ko na yung 1.5 cups ng ating kakang gata or cream coconut. Haluin lang natin to. At pwede ko na rin i-add yung 2 tablespoon ng bagoong alamang. And haluin ko lang. And then season ko lang ng pepper to taste. At huliin ko lang uli. At ililive lang natin to on medium heat hanggang sa ma-reduce yung amount ng ating sauce. After simmering for 10 minutes, ayan, medyo malapot na yung ating sauce. I-add ko na yung ating bell pepper. Cut into strips. Kung meron kayong siling haba, pwede kayong maglagay ng siling haba. At yung ating optional ingredients na talong, i-add nyo na rin. Sisimmer pa natin to for about 3 minutes to 5 minutes. Ayan, after 5 minutes, talagang malapot na yung ating sauce at natikman ko na rin ito. Pwede na natin ilagay yung ating napritong tilapia. Make sure na ma-covered ng sauce yung ating tilapia. At isi-simmer ko lang ito for about 2 minutes. And there you have it, our quick and easy binagoongang tilapia with gata, best served with rice. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday, magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.